si Prima? Oo. Oo. Kumusta, Prem? I want cake. Huh? I want later, Naga. We're gonna eat rice pa. Alam mo sa school. Kamukha niya. Oo, nalipat ka na. Soy? Ako nga, ito na. Gano'n kay DJ yun? Hindi lang DJ yun.
lang. Nakauna ko. Okay, Kita mo? okay, May okay. kapula? Oh. Ito bang sa buya? Hindi sa buyo, no? Tama yun. Wala na din mo sintay. Ilang nagmay. Ibutan ka na yun. Hindi ka gano'n katataon. May black kid. Ay, sadya ko lang yung mga manis. Pinasama-sama na ako. Doon naman manipag sa ganito. Lollipop pa din. Ang baba ni Andrea, wala nang gusikot. Baan si Andrea. Yan o. Aso. May salami? Sala? Apartment na ka na wala na nga kanilang bukay. Ara man siya. Apartment to. Ara man siya. Oo. Asa may bilyang ita? Oo. Asa ko na dyan. Standing ko na yan dyan. Natagin ka mga gwapo lang yung Okay. Ay, balik konta. Muna. Siguro mo September mo kulay dara. Sir, tulog sir. Tulog sa'yo, tulog na yung ginero. Kaya ang mali ko kung maglinis ako ano ba? Pati wala na tayo load, ha? Lugod. Wala ka lima pindot, no? Ano, sir? Ito na. Ara, record ah. Ayaw mo na, iya. Layo laway. Iya. Sana sana, huwag ka pa makakuha sir. Okay, post na sa Facebook, ha? Okay. Ara. Thank you!